Nakamit ng UST ang first set kontra sa UP 28-26. At bago natin silipin ang mga numero, balikan muna natin ang mga highlights ng first set. Nakita natin nagsistep up ang mga spikers ng both teams. Si Carlos tsaka si Tiamzon from the UP side. Tapos si EJ Laure naman tsaka si Pam Lastimosa nagpapakilala for UST. So kita natin talagang yung mga veteran players yung nagsistep up ngayon early on in this match. Pero sa dulo na naig ang kupunan ni Pam Lastimosa. We saw her lead the way. Pag-usapan nga natin yung leadership capabilities ni Pam Lastimosa. Sama mo pa dyan yung scoring prowess ni EJ Laure at yung inaabangan na pagbabalik ng fearsome form ni Ria Meneses. Siya nagtapos ng first set sa pamamagitan ng isang running attack. At eto na ang mga numero na aking binanggit kanina. Kita natin, no? Very dikit lang sila when it comes to attack points. UP had 10, UST had 8. Tapos sa blocking, dikit din. UP may 2, ang UST may 1. Tapos, pero, mas marami ang services ng UST with 4 service aces. So, talagang kitang-kita natin na very important talaga. Service pa lang. Kailangan consistent ka na. Gawin mo na siyang offensive option para madali mong makuha yung set. Ito na, si Isa Molde. Papasok sa unang pagkakataon dito sa match na ito. Isa Molde, as I mentioned, played sparingly sa kanilang unang laban kontra sa Bureau of Customs. Did not play at all sa kanilang huling laban kontra sa Philippine Coast Guard. Pero eto na siya, officially her second appearance dito sa Shakey's V-League Season 13. Maraming salamat muli sa napanood. Anton Rojas alongside Doc AJ Pareha. And we also have Janine Choi with us at courtside. Kitang-kita natin yung improvement ni Carlos when it comes to her physicality, no? Dahil sa paglalaro ng beach volley. Interesting naman kung ano rin yung in-improve ni Molde out of playing or training for beach volley. Kung paano yung maia-apply niya sa indoor game niya. Another very tall player, si Jesma Clarice Ramos, number 9. Isang bagong hugot para kay Coach Jerry Yee. So nagpapakilala na rin ang mga bagong pangalan ng Lady Maroons dito sa Reinforced Conference. Here's Molde. Cabanos tossing it up. And Shannon Palak is able to get the drop shot to go. Balikan muna natin si Janine Choi. Anton at AJ, maliban sa pagiging kapitana ng UP Lady Maroons at pagiging kandidato bilang summa cum laude with a flat 1.00 GWA noong first semester noong nakaraang taon, marami pang pinagkakabalahan itong si Cathy Bersola. Kasama na dito ang NMAT exam niya ngayong darating na linggo. Sinabi niya na ang goal niya ay ang makakuha ng 99 plus na marka at makapasok sa UP Med School. Alam niyo talagang tunay na nakakabilib dahil hindi man lang nag-enroll sa kahit anong review class o review school itong si Cathy Bersola. Sinabi niya na ang tanging armas na dala niya ngayong linggo ay ang stock knowledge at ang kumpiyansa sa sarili. Ang Supergirl na ito ay gagawa pa daw ng thesis mamaya at tandaan na sa Sabado may laro pa sila laban ang Pocari Sweat. Balik sa inyo, Anton at AJ. Maraming salamat, Janine, at ang aking katabi dito na si Doc AJ Pareha has been through that. So, kung makakausap mo si Cathy Bersola, Doc AJ, ano ang magiging mensahe at advice mo para sa kanya? Well, been there, done that, pero ayoko na ulitin yon. Simula nung mag-exam ka ng NMAT, kasi yung NMAT yun yung parang, ano siya nationwide exam, tapos yun yung basis nila sa kung ano yung magiging performance mo all throughout med schools. Tapos, syempre, kung balak niya pumasok sa UP PGH, kailangan talaga, ganun nga, 99 and above yung NMAT. Grabe. Pero ang advice ko kay Cathy is, huwag niyang kalimutan yung volleyball. Kasi ito yung magiging stress reliever niya once na talagang maging all-out focus na siya sa pagiging med student. Pero I can only imagine kung gaano kahirap ipagsabay ang pag-aaral pati itong paglalaro ng volleyball. Kaya pa naman. Kasi yung first year kahit mas mabigat, kahit first year med pa lang mas mabigat na sa college talaga yan, you'll still have time Magkaka-time pa rin yan si Cathy para makalaro ng volleyball. Tsaka yung sa med school, meron kami parang UAAP version Yung mga med school, may ano kami, parang sports tournament na ganun din yung intensity, yung school pride. Kasi karamihan din ng UAAP schools nandun So, for sure maglalaro si
qualificado sa palarong med pagtapos na siya sa UAAP career niya. Siguro pinag-aagawan kayo mga dating UAAP players sa mga teams dyan. Tsaka okay din yung level doon kasi aside from mga naging UAAP players, meron din dyan yung mga naglaro nung college, kahit not necessarily UAAP teams or Team A, pero may background talaga sa high caliber players din. Competitive volleyball pa rin yung laro. Kailing, binigay dito kay Carlos, pinatalbog sa kamay ng mga blockers. Tuloy ang rally. EJ Laure, soaring high for that spike, but it goes out puntos para sa UP. Nakita natin yung elevation ni EJ. No? Ganda sana yung intention niya kasi maliit yung blocker niya dun sa center position. Kaso nga lang masyadong lumabas yung palo. Minsan, pag nakukuha mo siguro yung elevation na gano'n, nanggigigil ka na lang eh. Tapos yung talagang yung follow-through mo talaga pag gusto mong targetin yung down the line. Paminsan talaga sa sobra ng kahit gabok lang yan eh. Kaso tatawagin out. Let's take a look at this last sequence right here. Well, we did see that spike from the middle by Ria Meneses, pero yung angulo napakahirap hulihin nun. Ayun na, mataas pa yung pinanggagalingan niya dahil sa height niya. Ball is out. Intention din ni Carlos na targetin yung down the line. Kaso nga lang, pag masyado talagang nanggigigil ka sa follow-through mo, lalabas yung follow mo. Nagsama na dito si Carlos and Isa Molde, the super rookies, and Isa Molde right on cue is able to score from the back row. Isa rin siguro sa talagang naka-increase ng laro nila is yung passing nila eh. Kasi sa beach volley, dalawa lang kayo. So talagang kailangan yung ball control nyo is at point talaga. At kailangan talaga, kaya nyo itaas kahit anong serve ang ibigay sa inyo. Cabanos tossing it up to EJ Laure. Geyser bravely receiving that one. Pero eto na naman si EJ Laure. Pakalawang pagkakataon, and that time she was able to secure the point. UST leads UP 8-5. Shakey's Fun Family Pizza. At mukhang si May Basarte nag-aaral pa, Doc Make use of your time pag injured ka. Tsaka I'm sure hindi rin magaan ang aral talaga sa UP. Kaya any moment na kaya nila, mag-aaral yan. We have very responsible student athletes here. At tayo ay sumasaludo sa kanilang sipag at pag-alala sa kanilang mga responsibilidad. Maraming salamat muli sa lahat ng mga nakatutok ngayon. UST trying to maintain their unbeaten slate. Ngayon, nasa 3-0 sila. Hindi naman gustong makamit ang kanilang pangalawang sunod na panalo. They are at 1-1 right now. Also in our first match, Pocari swept the Open Conference champions. Nakamit ang kanilang unang panalo defeating Philippine Coast Guard in straight sets, and Philippine Coast Guard still without a win in 4 matches dito sa reinforced conference. Kita natin yung satisfaction ni EJ pag nakakapatalis ng palo, lalo na dun sa rally kanina na nadepensahan ni Geyser yung una niyang palo, tapos binaon niya yung susunod. Serving, EJ Laure. EJ Laure had a huge responsibility placed on her in just her sophomore year sapagkat binigay sa kanya agad yung captaincy. And sometimes it's hard for players to take that role. Gaya ni Myla Pablo, she was saying sobrang na-challenge siya when she was given the captaincy, and when she played here sa Pocari Sweat, nakapag-relax siya and just play her game. Oh, we have people watching from Albay. Si John D. Thank you so much. Sabi naman ni Pam Gutierrez, evenly matched. Gandang laban. Go UP. 6, UST 11. Itong palo, punta ka rito. Alam mo yun? Apo. Alam mo. Sigurado ka? Sige. Anong problema? Ha? Sige, go. Kaya na ako. Sige. Lima.
Bias. Diba? Dito na. Papalo. You were mentioning, Anton, kanina yung challenges of being a captain, no? Pagiging captain kasi, not necessarily ikaw yung pinaka-standout when it comes to skills. Pero ang labanan kasi dyan, what makes a good captain, yung leadership talaga eh. Yung kung gaano ka katibay, kung gaano ka kagaling sa pag-draw ng inspiration or motivation sa teammates mo eh. Hindi kailangan na ikaw yung star player. Pero when nagkakagulo or nagkakaipitan, ikaw yung aasahan nila eh to step up. So the captain for UP is Kathy Bersola. She's very comfortable with that type of responsibility. And proven yan sapagkat na-break nga ng UP yung kanilang Final Four drought last year with Kathy as the team captain. Now on the other side, na-relieve na si EJ Laure of the captaincy dahil nga sa pagbabalik ni Pam Lastimosa. So, what type of effect does that have now on EJ knowing na nabawasan yung kanyang responsibilidad? Now she can just focus on her game. Kasi pag magiging captain, as I mentioned, hindi naman kailangan ikaw yung pinaka-skillful player. Pero it helps a lot kung ikaw yung pinaka-mature sa team. So, for EJ na bumabalik si Pam, mas makakapag-focus siya in upping her individual game kaysa iniintindi niya pa yung lahat ng players niya. Eh, hindi pa naman siya ganun ka-mature enough or ganun katagal sa team para intindihin niya pa yung mas bata sa kanya. But I guess her being a captain in just her sophomore year gave her experience para in the future, when the time comes na mas matagal na siya bilang player, she can take on that role again. Tsaka it helped a lot for sure sa confidence niya, no? Sa confidence niya pumalo, ayan nga, nagpa-back row na siya, di ba? So, yun talaga, it builds confidence tsaka yung leadership quality sa pagiging captain. Sandoval. Molde. Napaka-aktibo ni Isa Molde dito sa second set. Kailing, binigay dito kay Bersola. The point goes to the UST side. Medyo pinapos ng konti yung set ni Kailing. They were going for a faster, quick set, pero pag hindi kasi pag hindi mataas yung bigay ng quick, talagang high risk na mag-net yun. Ngayon, ito na ang pinakamalaking kalamangan para sa UST. Doc AJ, ano nakikita mong problema dito sa panig ng UP? Bakit lumamang ng ganito ang Golden Tigresses? When it comes to ball distribution pa rin, no? Nandiyan talaga si Molde, nandiyan si Carlos. Pero kailangan muna mag-step up ni Bersola as she did nung first set. When it comes to offense. Tsaka yung sa blocking, medyo naglalag ng konti yung UP ngayon. Free ball, binigay dito sa UST side. It's a running Alec. Ball touch, UP. Point for UST. That one went out, but net touch sa UP side. So lucky break there para sa Golden Tigresses. At patuloy na namamaga itong kalamangan ng UST. They are now up here in set number 2, 15-7. Mapapansin natin kanina pa nagsiserve si Kabas. Nag-error siya. Pero kanina yung service niya yung talagang nagdi-disrupt sa offensive strategy ng UP. No? Tina-target niya yung zone 1 para ma-break kagad yung play na gustong ibigay ni Kailing for UP. Nabanggit mo nga, Doc AJ, yung importansya ng pagsaserve and importante yung pababa yung bola, matulis as much as possible. Second technical timeout. UST 16. UST with an 8-point advantage. Magbabalik po ang Shakey's V-League Season 13 Reinforced Conference. Kala ko nawala na si DJ Jams eh. May Masyadong maligalig, hindi nakahabol ng camera. Kala ko kung sino yung nagpapatugtog dito sa loob ng PhilSports Arena. DJ Jams with us. And you can tweet him. Serving for UST. Jams Blaze. Shannon We see Shannon Palak here. Another much improved player. So much has been said about the great improvement of Sandoval. Pero si Shannon Palak, we have to Contributing na rin when it comes to attack tsaka blocking.
keep an eye on her improvement as well. As you see, Tots Carlos, ito patuloy pa rin ang improvement nitong batang to. Lastimosa. EJ Laure sent back. Marian Buitre. Great timing on that block. 10, UST Have to give credit din sa 60. UST, no? Kahit off na yung set nila, off na yung play nila, Serving. back row players nagpapakilala. Service ace. Ruby trying to come back here. Tatlong magkasunod na puntos. UST. Kaya naman napatimeout si Coach Kung Fu Reyes. Okay na tayo, lamang tayo ng 5, lamang tayo ng 6, tigil na tayo. Bakit namamatay tayo ng ganung bola? Saan nagsaserve? Diyan sa may attack line? Saan nagsaserve? Sa kabila, di ba, malayo? Eh bakit hindi nyo maaagahan yung bola? Ikaw, Carla, kung aagawin mo, kausapin mo na agad. Simple lang naman eh, di ba? Ano, patitigilin tuloy natin, tsaka tayo aangat? Di ba pwede yung dire-diretso naman tayo? Bakit pinahihirapan niyo pa yung sarili nyo? Nagsiserve yung kabila. Namamatay ang bola sa atin. Okay na, lamang tayo ng 5. Ayun, tapos. Coach Kung Fu Reyes just trying to wake up his players. Sapagkat tatlong magkasunod na puntos ang nakamit ng Lady Maroons. Serving. Frustrating talaga sa bawat coach na pag nakikita mo yung players mo nagiging complacent sa laro nila. Eh yung volleyball naman, wala namang time limit to eh. Matatapos lang to pag umabot ka ng 25. So kahit malaki yung lamang mo, pero pag nahabol yan until 25, ikaw pa rin yung talo. 17-11. Wala sa pwesto ang mga UP players. Nobody there to pick up that last ball. Carla Kaya naman Sandoval. puntos na Serving. punta dito sa UST. Carla Sandoval will serve it up, the sophomore out of Angelicum College. Tots Carlos avoids Ria Meneses for the point. I'm sure na-develop na ni Carlos yung how to read yung blockers, kung saan nakaposition yung kamay, saan niya papadaanin yung bola. Serving. And it helps na Ramos. nakaka-elevate siya ngayon compared sa last conference. Almost a service ace right there for Ramos. With a drop shot. And Rose Kailing UP getting that 13. drop shot to go. UST Panoorin natin muli. 17. There's the pass from Isa Molde on the second touch. Kailing Jesma Ramos. is able to trick Serving. the UST side. Hindi pa siya kabisado ni Ria Meneses. Oo. Kasi bagong setter pa lang si Kailing. Yun yung ina-explain mo kanina. Laure. Trabaho ng middle blocker na aralin yung mga tendencies ng setter sa kabilang panig. Ito, mahirap basahin na Serving team captain. nilalaman ng utak nitong si EJ Laure, lalo na when she gets that high up in the air. Ano na, pag sakto yung timing niya talaga. Tapos yung variation pa ng palo niya, kaya niyang i-alter. Ria Meneses able to get that running attack to go. Very deadly attack sa kanyang arsenal. Panoorin natin muli. Ito yung kanyang ginamit para tapusin 10 out. ang first set. UST naman kasi known to develop middles who can really kaya nilang pumalo na malakas sa running hitter. Dati pa yan, sila Mary Jean Balse, mga likes nila nun. Balek and Bicar back on the floor para sa UST, trying to collaborate for that last hit. This time the ball goes to Laure, straight to the net. Ball is in. Point for UP. 14, serving 19. One of the rare errors na makikita natin kay EJ, no? Pero at this point, afford pa naman nila. Pero wag sila magiging complacent, baka magalit na naman si coach. Carlos, a threat from the service line. Popped up by Rasmo. Here's Palek with the left hand. And she gets the check ball. Shannon Palek. Point goes to UST. Every time na pinapasok si
Pacres. Oh yeah, sorry, Pacres. Mary Pacres. Every time na pinapasok siya, talaga nakakapunto siya eh. So alam mong part talaga siya ng strategy ni Coach Kung Fu. Service ace. Oo, kasi nung first set, pinasok rin sila eh. Si Bicar tsaka si Pacres. Ria Meneses, serving. Who knows kung ganyan magtuloy-tuloy yung laro niya, baka siya pala maging starter sa UAAP namin. Well, this is the time to really show what you can contribute for the team. Loaded off the All of a block. sudden, tumangkad itong UST side. Substitution, UST. You have Palek there, you have Pacres there, Pasok pa si Meneses Chloe also. Cortez. Now Cortez comes in. Tumangkad bigla itong Service. UST side. Ria Meneses. And you were talking about Coach Ricafort on the other side. Lefty. Si Pacres also a lefty, kaya nahirapan ng UP kanina na basahin yung kanyang atake. Ideal kasi talaga yung lefty sa opposite side, no? Kasi mas mabilis yung contact nila sa bola. Unlike kunwari na right-handed yung papalo from the opposite side. Magko-cross pa ng left shoulder yung bola eh, bago nila mapalo. Unlike pag lefty ka, yung moment na makaharap mo kagad yung bola na papalo kagad nila. Walang split second. It matters a lot yung mga split second na gano'n. Kaya ideal talaga ang left side sa mga lefty sa right side. And the service is right there UST by now at EJ set point Laure, advantage. who's averaging 18 24-15. points per match. That's second best. Serving for the set, Wala isa. EJ Laure. Serve goes out. That one goes out though, pero hindi na pwede magkamali dito ang UP sapagkat nasa set point ng UST 24-16. And Rose Scaling is able to get the point from the service line. Pero nakakita na tayo ng mga match before na match point na yung kalaban, layo ng hinahabol, pero nakahabol pa rin at nakakakuha ng set. Kaya hindi malabo mangyari yun. Bicar back set to Pacres. Net touch, UST. Touch ang tinawag dito, but this is what you were explaining earlier, Doc AJ. Pag lefty from the opposite side, Timeout. mas mabilis sa Mas mabilis niya ma-contact yung bola compared sa isang right-sided hitter. Yan, bola na yung tinatapon mo. Alam mo na ibibigay siya, ba't tayo mo mag-ready? Kapala mo pero nagtatouch the net ka. Alam mo magkamali yung kabila. Wala, sinasanay mo yung ganyan. Diba, alam mo naman kung anong kaya mo eh. Huwag mong pigilin yung kung ano yung kaya mo niya. Ikaw may problema dyan. Mag-usap ka. Kaya kayo na ang dalawa. yan. Coach Kung Fu is making Alina Bicar and Pacres realize na ito na yung kanilang moment. Ito na yung kanilang pagkakataon. Huwag nilang sayangin. Parang ine-explain niya sa kanila na kung mag-hesitate ka, Rose Killing. kailan mo pa matututunan na magkaroon ng confidence sa galaw mo sa loob ng court. Sandoval. Bicar to EJ Laure, who will try to finish this second set. Molde says not yet. Morgan with a kill. UB19. Oo, ang loob. Mataas ang kumpiyansa. Isa Molde. Soaring and scoring for UP. Service, Rose Killing. Bicar goes to Sandoval off the block. That's a point for UST and they take set number 2. UST takes set number 2. 25-19. Easier set victory para sa Golden Tigresses. Panoorin natin ang ating shaky shake and play of the set. Ang huling puntos mula kay Carla Sandoval, sophomore, much improved open spiker ng UST. Set number 3 sa aming pagbabalik. Ito po ang Shakey's V-League Season 13 Reinforced Conference.